Hey guys, my name is SDPT and welcome sa ating special episode for today. So last time ay di ko na alam kung anong araw yon, but we made a post about the Freedom Wall. So gumawa kami ng website na tinatawag na Freedom Wall. So basically, ang ginagawa lang nito is pinapayagan kayo na mag-post ng kahit ano without any limitations. So, we started an experiment kung may manloloko ba dun sa website, may manggugulo, or would they just share about what they want sa buhay nila. So, ayan. Ito na nga, pag-reactan ko na lahat ng mga nandun sa Freedom Wall na ginawa namin. So, before that, I will show you kung paano namin ginawa yung Freedom Wall in a time-lapse. So, ayan, watch this time-lapse. So yun guys, basically yung website na yun, simple lang siya and we just made it in 2 hours para lang mag-execute na experiment for the community around us. So yun, so we just connected it to the database and meron nga kaming simple user interface na ginawa and then it updates every time na may magpo-post. So yun lang yung website namin na yun and nothing else, nothing more. So guys, ayun, so let's start the reaction. So guys, andito na nga kami sa aming website na Freedom Wall. So, we're just checking kung marami na bang nagsulat. And I think okay na to para sa ating video. So, ayan, nag-iwan kami ng mga some rules dito sa aming Freedom Wall. So, nasunod naman siya. Honesty rules. As a human being, we expect you not to spam this full website. So, wala naman nag-spam. And, good job, community. So, next naman, yung information gathered, guys, we don't gather any special personal data. So, wag kayong matakot na kung yung iba natatakot mag-post dito. We don't need any authentication para makapag-post dito. So, just post away. So, walang kailangan na ilagay na email or anything. So, ginawa namin yung website na to para ma-share ng lahat ng tao yung gusto nila without any sign up, yung mga ganun. Kasi nakakatamad pa yun, diba? So, yun. Next, eto. Sa amin din galing to. Shout out po sa Programmer Ako members. Mag-share naman kayo din eh. So, yun. Sana nakita nyo yun. And simulan na natin dito sa first post na hindi ko kilala kung sino. Eto, kay Secret. Sabi niya, Ayo, post. Post. Ay, na-expect ko na medyo mahaba yung unang sasalita dito. Pero, okay. Ito naman, galing kay Red. Hi, sa crush ko ngayon, nakaharap ko sa library. Haha, accept mo naman friend request ko. I-accept mo naman siya.
Sana mabasa naman, mapanood ng crush mo to. So, umamin na kayo kung sino tong red na to. Ito naman kay Dexy. What course did you took? Kami ba yung tinatanong mo? Kung kami yung tinatanong mo, we took the course called the SIT. So, magpa-first year college pa lang kami actually. Okay guys, next tayo. Ito, nanay ko yung nag-post nito. Sex Blade. Before you embark on a journey of revenge, dig to great confusions. Hindi ko pa rin gets to hanggang ngayon. Okay, next na tayo again kasi hindi ko naman naintindihan. Ito galing kay Jabar. Biglaan subig pre. So, eto. Sa mga tropa namin to galing eh. Kay Noel to malamang. Si Noel nag-post nito, Noel. So, ayan. Kasi isa naming tropa eh. Pumunta ata ng Subic. Di ko din alam. So, nakatawa na may mga nagpo-post dito. Ito naman, kay Mas 69. Hi, Pose, Crash, Cozy, Carmelas. Kazos, medyo was na. Hehe, happy for both of you. Joke lang. So, thank you kung sino ka man, nagat ka sa akin. Joke. So, next. So, guys, kung meron akong alam or meron akong suspicion kung sino to, sabihin ko kung sino. Ito si Love, greater than hate, L++. Oh. Lalang, spread the love lang to infinity loop and beyond. Di kaya syntax. Parang kayo ni SDPT Carmela. Shoutout to my crush. Pabutihin natin lahat ang college. Aim high with STI. The future's here today. Fly high with STI. Be the best that you. Di talaga ako sa STI mag-aaral. Lalang, natuwa lang ako sa him. Ayun. Ito, love, greater than hate uli. Hehe, continuation lang. Hindi na kasi kasya. Hashtag sport SDT. Go, go, go. Oh, thank you kung sino man to. And sinususpect ko na baka si Ryzen Sanggalang to. Kung ikaw man to, thank you bro. Or pwede din malamang si Kent. Thank you din kung ikaw to. And ayun. Thanks. Ito naman si Navi. Day 1 of web development study session. Wow! Galingan mo, boy. Kung sino ka man, Navi. Day 1 of web development study session. Mag-aral kang mabuti sa web development. I support you. Okay, guys. Ito naman si Holly. Holly? Have mercy. Bakit? Okay, ito si Test. Azure. So, tinetest mo kung may mangyayaring masama ba dun sa ano mo. Okay, eto. Si Unhappy. Okay, I want you to say and let you know that everything good happened to your grades because of me. Lahat yun, ginawaan ko ng paraan para makapasa ka sa English. Yung incomplete mo, pero bakit pinagyabang mo na ikaw gumawa nun? Lahat, nahihiya ako sa'yo. Oy, kung sino man yan, guys, wag niyong pagmayabang. So actually guys, kung may nagawa kayo isang bagay, kahit kayo gumawa niyan, dapat hindi natin pinagyayabang. So alam nyo, pagka yung lahat ng ginagawa natin, yung strength natin, hindi naman galing sa atin lahat yan, na binigay sa atin ni God yan. So wala tayong karapatan para ipagmayabang yan. Okay, so next tayo. I feel sorry for dito sa Unhappy na to, and I appreciate na tinulungan mo yon. Kung kaklase mo man yun, estudyante mo man yun, thank you very much sa'yo. So, kay Danessa naman, sabi niya, Dear crush, sobrang crush kita. Hindi ko alam kung si Danessa yung crush niya o siya yung nag-post. And, yun. May silip ng tatay. Eto, si Danessa ulit. If you can't laugh again and again to the same joke,
then why do you keep yourself from crying for the same person again and again? Oh, broken-hearted ka ba? So, ayun. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get it. Next tayo. Okay, si A. A? Okay, I'm sad because she has no feelings for me. Oh. We feel you. Maraming taong ganyan. And ayun, so, mag-focus na muna tayo kung saan tayo magaling pagka ganun. So, guys, next. 4. Guys, ewan ko paano masahin to. 4 girls D. Wanting to be someone else is a waste of who you are. Love yourself. Okay guys, tama naman itong sinabi niya. Wanting to be someone else, wag never ever na gagayahin niyo yung iba para lang maging something kayo. Just do your own thing and do what you can, yung kaya niyong gawin, and kung ano man yung talent niyo, gawin niyo. Okay guys? Okay, good. So, eto uli, si A, nag-post uli. I only wanted her to make her laugh and smile. But turns out, nothing really matters. Aww. Sino kaya tong A na to? Pero natutuwa ako na pinaglalabasan niyo ng emotion to. Kaysa naman awayin yung katabi niyo, di ba? Okay. Oh, siya naman. Siya uli. A. Okay, this seems getting out of control. I hate being not told that she can't love me back. Just freaking say it already. If you don't love me, it's just okay. And if you love them, that's fine. Great. Good job, A. So, kung hindi ka niya mahal, just let go. Okay? Let go and let God. Okay, next. Hello, world! Hi, world! I miss you na. Hindi na ako galit. Balik ka na. Sino kaya yung world niya? Oh. Okay, next. Si Carrick. Hello, everybody. Hello din sa'yo, Carrick. Kung sino ka man. Ay, tatay ko tati. Hello din sa'yo, Carrick. Kung sino ka man. Ay, tatay ko tati. Si Nana. Antok na ako. Tulog na. Good night, Nana. Ito naman si Red. Sana naman kahit maging friends na kami ni Crush. 0x3430. Hi, Crush. Ano ba tawag dito sa ganito? Hexadecimal? Try nga natin. Hexadecimal to decimal. I mean to text. Yan. Hex numbers. Okay. Great. Ganda nung crush mo. Hello sa'yo kung ano ba to. Okay, hindi ko alam kung paano niyang kinonvert yan or something or pinagpipindot lang yung number. Na-troll ako dun. Okay, kay Marks naman. Ang ganda ng pagkakagawa sa site. Simple and responsive. Nice site, mate. I rate it 8 out of 8. Congrats, developers, for a job well done. Oh, thank you sa'yo, Marks. I didn't know na maganda ng website na ginawa namin. But, thank you. Buti na namin nakaka-appreciate sa mga gawa namin. So, yan. Responsive nga siya pagka sinumin mo. Yeah! Okay, joke lang. Pangit ng website namin. Okay. Next tayo. Manhid siya. Okay. Ngayon na naman. Maraming broken-hearted dito Alam mo naman na may gusto ako sa'yo. Pero ba't ayaw mo pa sabihin na ayaw mo sa akin? Sabihin mo na kasi kung sino man yun huwag mong pinapakasa yung tao. Okay. Good. Okay. Bastos yung nag-post next Huwag mong pinapabot yung canceran nyo hanggang dito. Sa Facebook nyo lang gawin yan. Wow. Cool post. Thanks for sharing. Good job sa'yo. Sintuan mo na. Okay, next na tayo. Oh, merong blank. Paano yung nagawa yun? Okay. So, nag-space na kayo na nag-space. Tapos, inano nyo. Good job. Matalino kang bata ka kung sino ka man. Ito naman si A. Ano ba to? May nag-spam na. Sino ka man. Lagot ka sa akin. Ito naman si IL. Nice one. Thanks. Ako kami man yung sinasabihan mo. So, ito naman. Hihihi. Good morning sa lahat. Good morning din sa'yo. So, last time pa ata ito Ito si LVL. Hi, good morning din sa'yo. Uy, nag-uusap sila. Ang cute naman. Ano to? I love it. Yun. And
We love you too. Thank you. Oh, ano to? Is this Korean? Okay, let's translate this. Maloloko na naman ata tayo dito. Korean to English. Yeah. Mabaho, barbasa nito. Oh, bumalik si Hihihi. Hi, LVL. Hahaha. Cute naman nag-usap sila doon. Oh, si Emil. Hi, Emil. Eto klase namin to dati. Sabi niya, "Hi, Erin. Gusto ko lang sabihin na sobrang natutuwa at proud ako sa'yo. Keep doing what you doing and I'm always here for you." Oh, thank you. Thank you, Emil. And eto din, si Emil too. Hi din kay Carmela na laging nasa tabi ni Erin sa mga gusto niyong gawin. So, lahat na efforts niyo magbubunga din. I'm proud of you and keep doing what you doing. Ako ang #1 supporter and fan niyo. Oh, nakatouch naman. Thank you, Emil. Meron kang libreng... Ewan ko. Wala kaming pera eh. Thank you. Thank you sa inspiring words na yun. Nakakatuwa talaga na may nakaka-appreciate sa amin. So, si Rosanda, I love Jabbar and so, isa na naman to sa mga ano namin. Si Rab. Baka si Rab? Oo, Rab. Ikaw to, no? Sabi niya, I love Jabbar and so. O, si Nana ulit. Kain na, gutom na ako. Cute naman magaganon. Nag-share sila dito. Si Nicolay naman. Hi. O, si Anton na to. Anton Nicolay. Ay, gusto ko lang i-share na nadjejebs ako. So, ayun guys, I think na dapat kinikip nyo na sa sarili nyo yun. Ito naman si Chicha. Ipapapiliin ako kung siya or ibang babae, siya pa rin ang pipiliin ko kahit ilang beses pa. Wow, loyal, faithful, wow, good job. Okay, next, si Jabbar. Walang nakasulat. Okay, hi Jabbar. Ito, si Ran. I love this site. I want to become successful IT. And you will be, Ran. So, galingan mo lang. And thank you na gusto mo yung website na to. Gusto ka din ng website namin. So, yun. Just keep doing what you're doing. Mag-aral ka mabuti and you will become successful IT too. So, hindi naman kami successful. Ito, si Ninong Noel. Yaman to, bali mo sa pera, Ninong. Hindi ko alam kung si Ninong Noel yung nag-post neto or hinihinga ng pera si Ninong Noel. Oo nga maraming pera yan eh. Businessman yan eh. So, kami din nangihingi ng pera dyan kay Ninong Noel. Ay, Ninong. And lastly, kay Ravi. Sorry, si Rav. Hindi ko alam kung si Rav to o pinagtiripan na naman siya. Sabi niya, I love 6 feet full. Swimming is life. So, eto secret lang natin to. Dati kasi may swimming kami barkadahan. Tapos, hindi ako kasama nun. Pero si tinatawag na Rav, muntik na malunod 6 feet. Sorry, Rav. So, yun lang guys. Natuwa naman ako na marami nag-share sa inyo dito sa Freedom Wall. And thank you sa mga naka-appreciate and sa mga nag-post dito. And, ayun, we will keep doing what we are doing. And thank you sa 100 subscribers. And next week, we will release a 100 subscriber special video. And thank you sa lahat ng support nyo. And yun, sana may natututunan kayo sa mga tutorials na ginagawa namin. And as always, I will see you in the next video. Bye-bye.